Well, it started like yung nagchuchok-naknakin lang, gano'n. Tapos minsan pa 'pag ginagawa namin yung bagay na yun, na yung hindi ko masabing bagay na yun, is nag-a-I love you siya. I had an ex, he became my FUBU for like 4 years. Bale nag-break kami ng 2016, tapos nung 2021 bumalik siya, tapos nangyari nun FUBU na lang kami. I was kind of like nakikipag-fling sa iba pero siya yung kinikita ko to do that thing. So anong meron sa kanya na nagpa-hook sa'yo? I think it's love. Love? It's the only way na magkikita kami, is the only way na makikita ko siya ulit, is the only way na may contact kami to do that thing lang. Kaya parang yun yung nag-hook sa akin na sige, maging ganito tayo. Kasi kung hindi ko yun gagawin, eh wala rin siyang pakialam sa akin eh. Well, it started like yung nagchuchok-naknakin lang, ganon. Tapos later on po, parang nagiging deep na minsan nagkikita na kami na yung pinag-uusapan namin is real life na, like the future that we planned together before. Tapos minsan pa pag ginagawa namin yung bagay na yun, na yung hindi ko masabing bagay na yun, is nag-a-I love you siya. Nag-I love you siya sa'yo? So paano ka nagre-respond dun sa sinasabi, I love you, gano'n? Pag sinasabi niya gano'n na parang Ginagalingan mo pa, gano'n? Bigay todo lalo, no? nai-imagine ko tuloy yung mga nakaraan ko. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.